Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Duterte hawak na ang 2019 National Budget Bill. Bagong makinang binili ng LTO, mariresolba na raw po ang problema sa plaka. Mga kasong isinampa laban kay Xi Jinping, makakapekto raw sa relasyon ng Pilipinas at China ayon po sa IBP. Malalaking fishing vessels sa Scarborough Shoal binabantayan. Epekto ng loan sa China, ibinabala ni dating Pangulong Aquino. Mga nasibak na pulis, lalong nadagdagan pa dahil sa 2 bilyong pisong palawagan scam. Babala naman sa mga barangay officials, huwag magpapagamit sa mga kandidato ayon sa DILG. Pagkandidato naman sa Camarines Sur ni dating Pasig City Mayor Eusebio, legal daw. Kotseng pinakailaman ng 10 anyos na bata, babae na bangga, patay. At Petron Depot Manager dinukot sa Iligan City. Live from the studios of Little News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Upang maiwasan ang mga kaso ng panggagahasa o rape, dapat bang ipagbawal ang pekpek shorts sa buong bansa? Tinatawanan ako ni Clarence. But without any malice mga suki, napakarami po ngayon ang mga kaso ng panggagahasa sa bansa. Kaya't kami po ay naghahanap ng ilang mga napapanahong solusyon
tulad na lamang po ng ating itinatanong sa tanghali pong ito. Upang maiwasan ang mga kasong rape o panggagahasa po sa kababaihan, lalong-lalo na po sa mga kabataan, dapat bang ipagbawal na po ang napakaigsing mga shorts? Dati po ang tawag po ay shorts. Yan. Pero ngayon po kakaiba na talaga. Nag-iiba ang mga terminolohiya habang umiinog po ang panahon. Ngayon po ang tawag na po sa napakaigsing shorts ay pek shorts. Ulitin ko, without any malice. Ito po yung tinatanong po natin because of the prevalence of the rape cases sa iba't ibang lugar po sa ating bansa. Magandang tanghali. Ako na po ito si Errol Dangame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay mapapanood ng live mamaya po sa Pinoy Extreme Channel. 5:30 hanggang 6:30 ng hapon. Nationwide. At ang Pinoy Extreme Channel po ay mapapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 pang iba't ibang mga cable companies, cable TV companies nationwide. Ang ating programa mga suki, tulad ng dati ay pinalilipad po ng napakatayog ngayong tanghali ni Clarence Sanday, ang ating broadcast officer, habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote. Ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso naka-remote din po sa atin together with our Creative Producer Carlo Reyes. Kasama po natin siyempre ang mga Leader News reporters natin para sa mga preskong balita. Abangan po ninyo ang ating mga special na balita sa tanghali pong ito. Ulitin natin ang ating survey question. Ang sino man po ay walang mali siyang pwedeng sumagot sa atin, babae o lalaki, bading, tumboy, pwede. Welcome na welcome. May edad, wala. Because what we do have in our minds ay yung welfare po ng mga kabataang kababaihan, mga Pilipinang na lalapastangan because of so many things, and that includes the clothing, yung panonood po ng mga napakakaigsi. Nang sabi po kapag ka daw ay ang ilang kalalakihan po ay nakakakita ng gayong mga kasuotan, mga suki, ay may mga agad-agad naglalaro sa kanilang isipan na peligroso pong magtulak po sa kanila ng krimen. Ulitin ko ho, upang maiwasan ang mga kasong rape sa ating bansa, dapat bang ipagbawal po ang pek shorts sa buong Pilipinas? Alright, 0927-494-2175 ang ating mga telepono. At 0949-736-5000 ang ating smart contact number sa studio. Magandang tanghali po sa mga taga Metro Manila at sa lahat ng key cities nationwide. At special mention po sa mga taga-lungsod ng Muntinlupa. Mga taga Muntinlupa City, isa pong napaka-unlad na lungsod. Isa pong lungsod na very, very strategic. Pero lungsod na dapat po ay mas maganda ngayon kung wala pong mga salamangkang nangyayari po dyan sa lungsod na yan. Meron po tayong pag-uusapan mamaya patungkol po dyan sa lungsod na yan. Abangan po ninyo mga mahal kong taga-lungsod ng Muntinlupa. Meantime, ito napapanahon ang report na ito mga suki. Nagbabala po ang Armed Forces of the Philippines sa mga kandidatong magbabayad daw po ng permit to campaign fee sa mga rebelde. Narito ang aking report. Binalaan ng Armed Forces of the Philippines ang mga kandidato ngayong halalan na huwag magbibigay ng pera sa mga rebelde bilang permit to campaign fee. Ayon kay Philippine Army 2nd Infantry Commander Major General Roderick Paraino, alam nila ang ilang kandidato na may ugnayan na sa mga NPA dahil sa halalan. We have the list. We recovered several documents in laptops, in cell phones that we have recovered in the series of encounters that we had. And nandun, nakalagay doon. Wow. Binigyan din ni Major General Paraino na posibleng sampahan ng kasong treason ang sinumang public official o kandidato na magbibigay ng pera sa mga komunista na itinuturing na kalaban ng gobyerno.
I'm telling them na, of course, for them not to give in to the extortion demands of the NPAs. Kasi ngayon pa lang, nakakatanggap na kami ng reports na may mga nagbibigay talaga. No? As a matter of fact, they have included sa kanilang planning yung pagbigay ng payment sa extortion demand. And this is very sad. To me, that's sort of treason. No? Kasi they're serving, they're public servants, and then they're serving, helping the enemy of the state. So it's treason. So ang ating pamahalaan through the Secretary of the Interior, Local and Government, even the Secretary of National Defense, gave a very stern warning to them na kami naman ang role lang namin ay to validate, to make sure and make a case out of them, and we will file cases against them, and they will be punished severely pagka mapatunayan namin. Nilinaw din ng Armed Forces official ang estilo ng Administrasyong Duterte sa issue ng peace talks sa mga CPP, NPA, NDF. The peace talks naman remains. Kaya lang ang ating Pangulo, ang gusto talaga niya ay ito'y manggaling sa local na level. Okay. Sa kaya tinatawag sa local peace talks. And why is that? If you remember, kasi pag yung sinasabi ng national peace talks with Joma and company, ang nangyari, yung napag-uusapan nila rito sa taas, hindi rin nakakarating sa baba. No? Hindi ini-implement. While there's talks ongoing, tuloy-tuloy sila rito ng pag-extort, pag-burn, pag-ambush, pag-atake ng mga kasundaluhan at kapulisan, which is like saying na walang pagtutunguhan ng peace talks, no? And ilang beses nang binigyan ng chance ng ating mahal na Pangulo na ibalik sila sa usapan, basta tigilan lang yon, and they won't approve of that. Lalo na ngayon may election, kikita kasi sila hihingi sila ng permit to campaign, permit to win, you know. Kita mo, pagka mag-decide yan sila and finally, antayin mo na lang matapos ang election bago sige, usap na tayo. Pero pag mag-election na naman, babalik na naman yung pagiging rebelde ulit nila. It's all about money. Sa huli, muling tiniyak ni Parayno ang profesional at mas maasahang serbisyo ng Philippine Army sa mga lugar na nasasakupan nila. Gusto kong bigyan ng assurance ang ating mga kababayan, lalo na rito sa mga lalawigan sa Calabarzon and Mimaro, na ang 2nd Infantry Jungle Fighter Division ay nandirito at magpapatuloy kami na magserbisyo sa inyo para mapanatili at mapalawig pa ang katahimikan na ating tinatamasa ngayon. Huwag ho kayo mag-alala dahil hindi kami nagkukulang. Kine-cleanse namin ang aming ranks, patuloy kami na nagpapatatag ng aming organisasyon, pinapataas ang level ng profesionalismo at disiplina, just to make sure na kami ay patuloy ninyong bigyan ng iyong tiwala, no? Napakataas ng trust rating and approval rating namin. We're enjoying this very high rating from you, and that's why I'm very thankful for that. At kami naman, ang aming maibibigay na nga lang para sa inyo naman ay ang mas mabuti pang serbisyo at mas tapat na serbisyo para mapagtulungan nating sabay na maiangat ang level ng development and at yung peace and freedom na ating tinatamasa dito sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magsilbi po sanang babala ito sa lahat ng kandidato, mapa national candidates or local candidate man. Treason ang maaari po ninyong kaharaping kaso kapag kayo po ay nagbayad ng pera, nagbigay ng salapi sa mga rebelding pinupuwersa kayo na magbigay ng permit to campaign fee. Medyo mahirap ang kalalagayan po ng mga kandidato sapagkat karamihan po sa mga tumatakbo sa halalan, all of them are really wanting to win in the election. So madalas lahat ng paraan ginagawa, but it's really, really wrong na magbigay po kayo ng ganyang uri po ng bayad sa mga komunista na later on po ay gagamitin din po sa kanilang mga aktibidades na ikapaninira pa rin po ng ating bayan. Treason, ang babala ng Armed Forces of the Philippines
treason ang posible niyong kaharaping kaso sa mga public officials o sino man pong kandidato na mapapatunayan pong may deal sa mga rebelding New People's Army o sa anuman pong rebelding grupo sa ating bansa. Samantala mga suki, tuloy tayo. Mga kandidata po ng Binibining Pilipinas 2019 mas lalo daw nagpatingkad sa mga atraksyon sa isang mall sa Cubao. Report ni kasamang Mike Francisco. Yes, Mike? Welcome to AliEx! Full support ang Binibining Pilipinas Candidate 2019 sa pagbubukas ng bagong atraksyon sa Ali Mall Cubao na pinangalanang AliEx. Sa AliEx, matatagpuan ng mga antique collection, memorabilia at novelty items para sa mga collectors. The mall is a non-traditional place for certain things like yung mga interest ng tao. And what we decided to do, kasi our place in Quezon City is known for collectors, artists, so we just decided to give them a home to be able to not only exhibit their goods but also to interact with the hobbyists. Kasi itong mga ito, they are really, it's not just a simple buyer-seller relationship that they have with their customers. They have this relationship that they have going. It's more of a community than your regular sale. And we just provided a venue for them. An attractive venue at that. Nagmistulang historian guide naman si Binibining Pilipinas Candidate Samantha Bernardo sa aming kamera matapos kami itour sa isang shop. Come here. Look at this. Their collection of clocks everywhere in the world. So everything, there's clock, different sizes, antiques, also porcelain jars. They also have bigger jars here. Sir, dito rapid. Look! Tada! Ang laki. And this one. Mga antique na siya, no? Yeah, sobrang antique. And this AliEx Expo, sobrang ganda. Kasi Mediterranean and everything is unique. Quality and .co for sure. Kumita na sila ng malaki sa akin. Sabi nila may discount na daw ako eh. Ganun pa man, ang lahat ng kandidata ay nag-enjoy at namangha sa mga makikita sa lugar na ito. Hi everyone, I'm Francia Papalaideros and I'm from Libon, Albay. So visit us here at AliEx. So it's newly opened. So visit us here at second floor and you can absolutely experience a lot of things here. Thank you. Hi, I'm Daniela Isabel Dolt from San Pablo, Laguna. So, what a wonderful experience here in AliEx. I tried the happy music and they taught me some ukulele songs and notes. It was a wonderful experience. Visit us here in Ali Mall. Hi, I am Jessery Dumaging from Palawan. There's a lot of stuff here and we're so happy. It's like parang nakawala kami sa maliit na box. We're so happy talaga that we're here. We took a lot of pictures and selfies and also we get to relate to other people. Hi, I'm Samantha Poblete from Silang Cavite. Come with us here at Ali Mall. And then dito sa Ali Experience, you can see not just stores, but also meron about sports, hobbies, music, art, and antiques. Please come and visit. Thank you. Hi, I'm Faye Murphy from Tarlac. AliEx is a wonderful place where you can see a clash of different cultures and arts, and it's all just everything that's different and vintage, and I want everyone to see it, so come visit AliEx at Ali Mall, the Araneta Center. Hi everyone! Ako po si Samantha Bernardo. Come here, visit AliEx, experience everything, and collectors po, dito po ang mafe-feel nyo ang home nyo. Sobrang from placards for collectors, sa mga record items ni Michael Jackson from different artists all around the world, and also jars, clocks, sobrang nakakatuwa. And also, parang andito lahat kayong home. Thank you!
Hi, I'm Gazini Ganados from Talisay City, Cebu. Ayan, we're just casually strolling around AliEx Mall while experiencing the best of the best. It's like we are in the major throwback. So, ayan. So if you guys are interested, you can visit us at Araneta Cubao, AliEx Mall. Mula rito sa Cubao, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Nakita niyo naman po yung mga kandidato ng Binibining Pilipinas 2019. Hindi naman po nakakuan, di ba? Hindi naman nakaganong short sa tinatanong natin. Alright, let's get back to our survey question, mga suki. Upang maiwasan ng mga kasong rape, dapat bang ipagbawal po ang tinatawag na pek-pek shorts sa buong bansa? Ano po ang say ninyo, mga suki? Don't forget to like our FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment po kayo at i-share po natin ang ating live video ng Kamaong Asero at ng Leader News Philippines para mas marami pong nakakaalam sa damdamin po ng mga Pilipino sa totoong nangyayari sa Pilipinas at mga pangyayaring hindi po tayo dapat pinagsisinungalingan because we do not want, we rather fight fake news. Ayan, kaya nandito po tayo may mukha, buhay at may kredibilidad na pinangangalagaan and advocating to spread only the truth, accurate and objective news. Diba, Secretary Joel Egco, sir? Ayan, sige. Initial reactor sa ating palatuntunan. Ruby Pacuma Galendez Duran. Naka 3 anong emoji ito, no? Nakaganyan. Parang amen gano'n. Okay. Thank you, Ruby. Who else? Lopez binalibaliktad yung pangalan niya. Hindi ko mabasa. Sorry. Si Dryan sa San Pedro nakatutok sa atin. Si Hayen, si John Garcia sa Cavite is also with us this lunch. Tita Malu Vergara dyan sa Las Vegas, magandang tanghali. Sabi niya, dapat lang kasi maraming manyak dyan na tao. Okay, kayo po, ano pang masasabi ninyo? Don't just sit down there and watch us. Register your comment sa ating tinatanong. Sali po kayo sa ating palatuntunan. Meantime, narito po ang sagot ng ilan po sa ating mga kababayan na tinanong ng ating dalawang kasamang masipag, si Ron Soriano at si partner, si Bro Oliver, Engineer Oliver Licop. Saglit po. Sir, magandang umaga. Magtatanong lang po ako para sa aming tanong sa bayan ng Leader News Philippines sa Kamaong Asero. Upang maiwasan ang mga kasong rape, dapat bang ipagbawal ng pek-pek short sa buong bansa? Siguro kasi natural na yung mag-short sa mga babae. Pwede na lang sa mga lalaki talaga na ayun. Sa mga kung babae, masama ang tingin, ano? Ayun. Kasi natural naman na yun. Nowadays yan na talaga. Oo. Yan ang opinion mo, sir, no? Maraming salamat, sir. Isa-isa muna. Ma'am, good morning po. Magtatanong lang po ako sa amin para sa Kamaong Asero. May survey question po kami. Ito po yun. Upang maiwasan ang mga kasong rape, dapat bang ipagbawal na ang pek-pek short sa buong bansa? Para sa akin kasi hindi po. Kasi bilang isang babae, may kanya-kanya tayong passion. Kasi ang rape, kumbaga, ano rin yan eh. Depende kasi yung mga kasi yung babae, kaya nagkakos lang ng rape gawas na sa pek-pek short gano'n. Pero kasi yung iba kasi babae parang may passion niya. Babae na professional. Nagbibigay motibo na parang ma-rape siya. Ayun. Kasi yung ibang babae naman, syempre, safe, kahit na naka-short ka, syempre, i-save mo yung sarili mo para hindi ka ma-rape. Yung ibang babae kasi kahit naka-short ka, pinibigyan pa rin nila ng motibo yung lalaki para ma-rape. Lalo na ngayon yung mga kabataan, di ba? Lalo yung mga kabataan tayo, yung mga kabataan ngayon. Masyadong mapuso kasi mga bata ngayon, kaya nagkakaroon ng cause ng mga ganyan.
So, depende na lang sa... Depende yun sa babae. Ayun. Sige, ma'am. Mga ma'am, salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sangayon ba kayo doon sa mga sagot nila? Alam niyo po, kaya po namin ito tinatanong sapagkat sunod-sunod, halos everyday, may mga kasong rape na nagaganap po sa ating bayan. Ano? Just lately, meron pong 9-year-old dyan sa Cebu City ulit. Kalilibing lamang po nung dalagita na tinuklapan ang mukha at ginahasa. Eto na naman, may isa na namang 9 years old na bata, pinilahan po ng halos mga kapamilya niya rin. May pinsan, may tiyuhin, at 4 na iba pa mga kaibigan. So, ano ba itong peck short na sinasabi natin? Mga kaibigan, may i-roll po kaming video. Ito'y galing po sa, hindi po ito original na kuha namin, sapagkat naghahanap po kami ng makukunan sana. Walang available dito, no? So nag-research po kami. We will just play this without any malice. We just wanted to show you kung ano yung pinag-uusapan nating peck short. So we're gonna play this very, very briefly para magkaroon lang kayo ng ideya kung ano yung peck shorts. Mga kaibigan, narito po ang video. O, ayan po, yung pinag-uusapan nating peck shorts na tila talagang, Diyos ko po, kahit nagyeyelo sa buong bansa, ay baka baging summer ang paligid, Diyos ko po. So, kaibigan, ano po ang inyong tugon sa ating kasagutan this last time? Dapat na bang, upang maiwasan po ang mga kasong panggagahasa sa ating bansa, dapat na bang ipagbawal ang peck shorts sa buong Pilipinas? Balikan ko po kayo pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala mga suki. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.